Uy, bawal pidi oy. Bawal pidi. Tayo, masakta na rin ba? Kulit-kulit, kulit-kulit. So guys, welcome back to another weekend vlog. Before ta mo proceed sa ang video karong karong adlaw no. Magpasalamat dita sa atuang amuang kuan karon comfortable ride gikan sa MMD Van Transport. Yay! Woo! Salamat MMD sa pag-provide mo very comfortable ride karong adlaw. Unya pwede din ninyo sila i-book. Pwede sila city tour, south tour, kung ganahan sad mo ka ng mga special events, pwede sad ni sila ninyo i-contact like wedding events. Okay, tanaway lang van, limpyo kayo, niya mura pinartista og dating, di ba? Thank you kayo sa MMD Van Transport. Ako ibutang ilang page below no kay para maka-kuha mo, para maka-contact mo ba? Okay? Alright. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Hindi siyang, unsa mo oras sa magkita sa mama ni Kuan, mama ni Jude? Kuan! 5 PM na siguro sir, 5 PM. 5 PM? Unsa may mo itawag, tita, mama? Tita! Oy, tita! Ngayon ka master, kanusa man ka makigmeet sa mama ni Kuan? Maybe if kanang time permits sir kayo, pasig next week siguro or basta siguro may tayo. Muwalay mo sa bantok sa isla. Uy, so na all, oy. Meet the parents. Meet the parents man, oy. Kapila na ni mo nga experience master nga makamit og mga parents. Ana sila kay ang true love ko no say katulo na moabot. Hindi na pa jud ay katulo. Mabong sa amin, balik lang ni. Ay. Mag-iwalay din pala sila. Mura si video gid ni. Ay katulo. Ang true love. Pero master, naguguluhan ako master. Parang nakikita ko sa video sa camera mo. Tapos Ay hindi, dead cut pala. yan, abot na may diri sa naga no. Naday may ikuan dere, naday. Naday. Napotol akong kada. Naday may promote dere nga products na naga made of luya siya. So ang tawag silang product kay Umay Ginger. Walang pa, kuha lang tayo nakita sa lubot. Sige, bababa ako si video. Binli lang mga 5 kabuok sa luyo. So mo ni medyo sa kaon ang kuano ang lugar. So mo na nga nanganawag ang uban kay para makakuan. Pagpag kay mi kayo. Ngamor gud ni. So hinahinay taglakaw der no kay dili man makakuha ng bang van. Kay perting lakot pa. So nga to nangabot na mi dire na nami dire sa kanang farm nila no sa Umay. Kung high living mo na mo sa mga kondo niya, na mo yung mga balkon diha, pwede ra jud kayo mo mga luya, mga kanang mga spices. Pwede ra kayo butang lagkaang. So ilaha diri wa ganin nila butang og yuta directly, butang ra nila og kanang mga langgi mga Mag-harvest ka Harley. mga kuan, mga sako sa semento. And right now, nata sa atuang pilot episode sa bag-ong segment sa atuang channel, no? Ano ang gitawag? Ma Homeless Kitchen Show! Charot! And right now, we are very privileged nga gi-invite me sa Umay. This episode is brought to you by Umay Ginger Products. Alright, so mo nila mga kuan no, klase-klaseng products sa kuno Umay Ginger Paste no. Mo na siya. So atong buhaton karon magluto ta og pork ginger. So first na itong i-prepare kay kuan ang bombay, onions. So ni pagkat ha. Kanaon niya.
So, ni-brown na siya, no? Kapit na siya mapagod, guys. So, pero okay rin gini, tanan, no? Balik sa nato kadyo sa itong pork diri. So, ato ang ibutang ato ang mura gyapon nga kaha ato ang gigamit sa ato ang onions kay para ang atong fat sa baboy gini. Ma-retain ra gyapon niya. So, ato ang i-mix, no? Mix thoroughly. And also, ang umay, ginger. Sweet and spicy. So, magbutang ta diri og umay, ginger. At saka si Ma'am. And balik na to atong pork. Uy! Unya, ako lang ibutang ng atong sauce. Oh, di ba? So mga to guys, ato ang gibutangan og umay ginger ang ato ang giluto, no? Atong gisagol sa ato ang soy sauce. Sus, kung nakasimot lang mo sa kung nasimot, nindot kayo ang aroma nga gikan sa umay ginger. I-adjust lang nato ang yung taste. So lang butangan og gamay nga umay ginger pa para makuan gyud siya. So ato ibutang sagol ra diha. Ni ato ra gyapon i-stir. Mao nang ginato ang giluto. So ato na i-transfer, no? Ito ang kuan, ito ang giluto. Humot. Grabe ang flavor sa kuan, ginger. Ning kuan gud siya. So mao ni ato ang final sa ato ang episode karon nga Master Homie Kitchen Show. Katilawon mo na, no? Kung sa may yung kastorya sa kuan giluto, no? Gamit ang umay ginger. Lamay jud kayo kay lamay man ang nagluto. Lami ko, lami. Nice kayo kay mura sag may parang may konting ano siya ba? May konting sipa and healthy ang labas yung pagkaon. Lamig ka siya guys overall. So guys, nakuha namin yung cooking challenge with CJ Estrada, no? Adtuwa sa iyang channel ang iyang content about sa muang cooking showdown. Prepare mi diri sa muang paniod to karon. So naagyapon mi diri sa Lantay, luto ni Duming. Thank you kayo sa pag-accommodate na mo diri sa muang cooking, no? Salamat sa Umay Ginger for sponsoring this vlog, no? So kung ganun mong palit na ilang information sa description below. Akong gibutang. So guys, kita-kita ta sunod si Mana Pohon. Huwag kayo kalimut pag-like, comment, and subscribe. And please support Filipino Bisaya Vlogger. It's your homie again, Ian! Peace out! Na-excite ko lang board ko. Actually, grabe. O taon na gid ko wala ka suroy direct. Ano ka ng mga restaurant? Nasa direct? Mga restaurant nasa dito. Pero di-close mo na dra. Mura gila siguro yung girnog din, no? Inayos daw kasi nung pandemic hindi daw nagamit. So, yung sabi nung nag-book. Nagabok. Oh, nagabok